Hello mga chocolates, and if you are new to the channel, welcome to ChockTalks. I am Choc and Cowboy and I'm a teacher, and welcome to my channel. Kung nakikita nyo po, ang table ko ngayon ay walang laman, and if you are new to the channel, meron akong playlist tungkol sa setup ng online setting, and I want you to visit that channel para makita nyo po, because it's almost a year. I mean, it's been a year since we updated this workstation at home, okay, ang ating home office. And ngayon pong taon na to, dahil patapos na yung taon, we are preparing for the next school year, and I decided to level up yung aking setup sa bahay para talagang mas maitodo natin yung pagtuturo natin online, at the same time doing our content on this YouTube channel. So if you're new to the channel, I suggest that you hit like, okay, subscribe to the channel, and do not forget to, of course, hit that notification bell so that you will be updated in all our uploads. So eto na nga po, we ordered a desktop. Okay, so isa-share ko po sa inyo yung aking desktop setup for this vlog, and gusto nating mag-thank you syempre sa Savant PC Builds for helping me na mahanap ang tamang desktop na bagay para sa akin. Okay, ayan. So ano ba yung mga major consideration why I decided to update? Una, dahil nag-edit din ako ng mga videos for my YouTube channel, nahihirapan na yung aking MacBook Air sa pag-render ng mga videos dahil bumibigat yung mga files. At the same time, kailangan mo siyang i-update into this new OS na ayaw nang mag-update for some reason dahil nasisira na siya or naghahang na siya. And sabi ko, if that will be the case, kailangan ko ng bagong PC, and it took me a year talaga to make that decision, because I've been using Mac for several years now, and feeling ko malaking adjustment ulit ang gagawin ko. Kaya ngayon pa lang, bago magbakasyon, simulan na natin ang pag-aaral nito. So let's get into the video. Ano ba yung chunk nito? I will be sharing to you yung setup. Ito yung buong build ng Savant PC Builds, no? So bago ko ipakita sa inyo to, tingnan muna natin yung laman ng PC na ito. So hindi ako techie, so pasensya na kung magkakamali. So sa Savant, again, thank you for helping me in this. Ang dami kong tinignan, ang dami kong kinausap, but Savant is the one that gave me that parang confidence na sila yung kukunin ko, kasi unang usap pa lang hindi nila ako binitawan. Yung iba parang after ang kausapin, nung kinausap ko ulit, nagsuggest na lang ng page na pupuntahan ko, and I don't want that. As a customer, gusto ko na yung aking seller ay talagang hands-on at talagang i-guide ako doon sa kung ano yung kakailanganin ko, kasi this is an investment at hindi biro ang bumili nito. I would suggest that you talk to Savant, okay? Sila mismo ang kausapin niyo. I'll link the Facebook page of that provider para po talagang makatulong din tayo sa kanila, okay? So simulan na natin. Simulan natin doon sa aking ano nga ulit to? Sa aking Ryzen processor na Ryzen 5 3500X. So ayan yung binili natin. At sabi nila, this is an ultimate already para sa online teaching, at the same time content creation. Hindi ako gamer, so wala akong alam dito. Pasensya na kayo. So eto yung comment down below. Okay ba yung binili ko? Tama ba to? Sabihin nyo sa akin. Okay. And next ay ang ating syempre motherboard. Ang motherboard na kinuha natin ay ang Gigabyte B550m DS3H AC. Ayan. So ito yung kinuha natin na motherboard. Okay din ba yan? Kung okay yan, can you please hit like? Hindi ko din alam. Pero ayan, ito yung nirecommend ng ating provider. So, yan. Okay? Sunod ay ang ating etong ating ano nga ulit ito? GPU. Ayan.
Yung asawa ko mas may alam pa sa akin. So yung GPU natin ay yung Inno3d GeForce GTX 1050 Ti. Kung hindi ko alam ba sa akin, I'm really sorry for those who are watching. But anyway, eto siya. So it's a 4 gig 128-bit, okay, GDDR5. Okay. Sa mga kaibigan ko na may alam sa computer, tulungan nyo ako. Paliwanag natin to. But anyway, eto yung ating, ayan. Okay. Sunod ay ang ating SSD. Okay. Ito yung memory gagamitin natin. I bought a 120 gig Kingston solid state drive. Pero sabi nila, I can still update this or upgrade this to a higher memory or bigger memory kung kinakailangan. Pero for now, I think this is going to work just fine. Okay? And then we have the, wala na dito kasi na build na yung ating, anong tawag dito? Avexir. I'm not really sure. Pakibasa nyo na lang po. But this is the DDR na parehong na 16 gig, 8 gig na dalawa. So, yun yung gagamitin din natin. Tapos, may RGB na din siya. Ayoko sana ng RGB, pero this is the one available in the market during the time. So, we're using this. Okay? And then, ang ating power supply na magbibigay ng power sa ating CPU, ang kinuha namin ay ang Hydro, ayan. Kita niyo naman. Hydro K 500 watts. Ayan po. Ayan. Okay? So, ayan siya. Siyempre, dahil importante din ang ang itsura ng ating CPU, they suggested us to use yung mga fans na gagamitin para sa CPU. At ang ginamit natin ay ang in-play Ice Tower version 2.0 na ARGB fan, 3-in-1 kit. Tapos nagdagdag pa tayo ng dalawa dahil good for 5 yung ating nabiling chassis or yung casing. Naipapakita ko din sa inyo mamaya. So, eto po siya. Nung una, 6, pero nakita nila na 5 lang ang kakailanganin. So, 5 lang ang nando doon. Saka na natin pag-usapan yung iba pa mga upgrade. For now, this is going to work. I'm pretty sure matutuwa tayong lahat. So, doon naman tayo sa ating CPU itself. Okay? So, kung meron sa inyong nanonood na marunong at may alam tungkol dito, can you let me know ano yung mga suggestions nyo? Ano ba dapat kong tandaan? Dapat kong gawin? Turuan nyo ako para mas masaya. Okay, now, we will now go to our CPU. So, makikita nyo na rin siya ng buo ngayon. Pero ipapakita ko muna sa inyo, syempre, yung chassis or yung case na nabili natin. We bought, wait lang. Ayan. Ayan. Kita nyo ba ang lahat? Kita nyo ba? It's a Dlm22. Ayan. Na chassis. Okay? This is a tempered glass chassis. Okay. Tempered glass chassis. And I decided to get a black chassis para talagang yun naman hindi masyadong masaya pag madumi, no? At kulay puti, hindi ko kaya yung puting gamit. So, sana na, at least dito payat ako kasi konti lang. Okay, panoorin natin to at bubuksan ko na po. Yata i-pause natin kasi hindi ko kaya. Ito na po siya, nabuksan na natin mga kaibigan. So, sobrang excited ako kasi ang tagal ko nang hindi nagkaroon ng desktop computer. O hindi tayo nagkaroon. Tagal na nun, as in super tagal na. Okay. Ayan. Alam mo, sa tagal ko nang hindi nag-desktop, ang na-realize ko ay ibang klase na yung mga desktop ngayon, no? Dati parang pag bumili ka, oh wow! So, tabi niya. Ganun pala.
Wait lang. Okay, ayan na po siya. So, ito po yung ating tatanggal siya. Baka filter yan or something. Ayusin na lang natin mamaya. Yeah. So, ito po yung kinuha nating case. It's a classic black na chassis lang. Pero as you can see, na-build na po inside. Sana kita. Ayan. So, ayan na po siya. Kompleto na lahat ng mga parts na binanggit ko kanina. So, para mas masaya, tanggalin na natin ito kasi ito yung pinaka masayang part minsan. Charan! Okay. So, kita nyo na po nung kompleto na yan. Sana gumana. Okay. So, isasaksak natin to para makita nyo po kung ano ang itsura. Okay? So, eto na po siya mga kaibigan. Once again, I would like to say thank you to Savant PC Builds for helping me with this one. And the next video will be all about unboxing the monitor that I bought from them as well and the whole setup. Papakita ko lang sa inyo kapag nakabit na natin siya ng buo at kung ano ba yung mga dapat nating makita, etc. Meron ding remote itong RGB na to. So, tingnan natin kung gumagana siya. Kung gusto ko ng kulay, di ko alam paano siya gamitin. But anyway, maraming salamat. And just like what we always say in this channel, stay home, stay safe, and God bless everyone. Thank you for watching. Bye!